Kinukuha ko yung pag-prepare niya ng ano. Dough. I know. That day we pointed to them. That day at the Majestic there. Oh, here. Yeah, final output. Where's the final output of that? Yung bread niya? This one? This one? No. Oh, any one of that. Yeah. Oh, nice. Ano binili niyo? Yeah. Ah, paano yan? Meron siyang ano, Ang durian multi ko ko. galing Maxim. Ah, okay. Daming product, no? Grabe, no? Pwede tayo mag-multi. Huh? May coffee sila? Ano yan? Ay, coffee. Durian coffee. Ito na masarap eh. Yung pala Durian may, coffee. may durian coffee. Bili tayo niyan. Durian coffee. Ano? Bili ako. Pwedeng card dito. Hindi ako na may cash ko. Lahat dito pwede kasi mga bawalis yung mga. Ito lang. You accept credit card here? Kayo, gusto niya rin? Sige, durian. Okay. Ako pwede yung akin pagdala ko sa inyo. Sige, okay. Kasi wala akong bagahe. Diba, nirestrict mo ako na bawal ako nagdala. Ayan, sige. That's nice. Wala akong ano. Wala akong ano. Wow, coffee. Or itong